What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Joyce TV. Andito tayo ngayon sa Sual mga dre. Punta tayo sa Lagalag Trail. Let's go! Akit muna tayo dyan mga dre. A few inches later. Nandito tayo sa may Stolen Drop mga dre. Kasama pala natin dito Binon Trails. Sir. Tapos nagpa-deliver din tayo mga dre. Layo ng pinadyak ni kuya. Joke. Fake booking. It's KD. Kasama din natin si J-Flix mga dre. Stop mga dre. Yan, TJ. Dito rin si Jackie mga dre. Guys. Yan, Arky. Nandito kami sa may bandang taas mga dre. Sa unang ramp. Yan, titignan natin ito magsa-session dito. Ang ating Food Panda rider. Wow! O Dre, baka mabuhos yung in-order nilang pizza. Magdi-deliver na nga, mapapa-jump pa. Let's go, free shipping! Yun! A few inches later. Dito na tayo sa Mother Drop mga dre. At ang kanilang Mega Drop. A few moments later. Nakapag-session na kami mga dre. Check nyo na lang sa YouTube channel ni TJ, J-Flix. Ayun, papunta na kami dun sa Tuktok, sa starting line ng trail mga dre. A few inches later. Dediretsuhin namin dun mga dre para mahaba yung trail natin. Minutes later. Pababa na kami mga dre. So dito yung starting natin. May konting padyakan. Good luck guys. Let's go! Let's go. Okay. Lagalag Trail. Yan, ahon. Go Dre. Sige lang Dre. Yan, tuloy tayo. Padyakan ulit. Yan, gerani lang. Okay, Harbin, go. Let's go.
lang, Dre. Huwag ko nang uulit doon. Okay, go. Okay lang, Dre. Tuloy mo lang. Yun. Jackhammer. Worm. Worm again. Ooh. Nice, Dre. Woohoo! Yes. At yun yung quick hapon hits namin dito sa Lagalag Trail, mga Dre. Kaya kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Hanggang sa muli!